So dito naman mga boss, sa video na to, ipapakita ko sa inyo na bakit ako naglagay ng ganito. So eto ngayon mga boss is, ayan. So i-open ko siya, no. Obserbahan niyo yung ating behavior ng ating RPM. Ayan. Namatay yung ating makina mga boss. So yun yung epekto niya mga boss pag naka-fully open. Ayan. So yung ating PCB dito mga boss ay nakaganyan. Ayan. So yung mahaba ay nandoon papunta sa ating intake manifold, at saka yung maliit is papunta dito sa ating valve cover. Ayan, nakaganyan yan mga boss. Ayan. So ayan. So kanina is nandito yung position niya, okay yung andar. Ayan. Okay yung andar ng ating makina. Ayan. So nandito siya, no? Ayan. Pag naka-open, patay yung ating makina. Kasi yung ating etong PCB na to ay malakas yan humigop. Ayan. And then ayan. So ito kinokontrol natin yung opening ng higop ng ating PCB. Ayan. So mamaya explain ko sa inyo kung paano ko nakuha yung spot na yan. I mean yung setting na yan. Mamaya kung paano ang pagseset ko nyan. So ayan, paandarin lang natin mga boss. Ayan. Kaganyan. Ayan. Ayan. So stop ko lang to mga boss ha. Ayan, no. Ipupuli open ko to mga boss ha. Ayan. So yun yung epekto niya. Ngayon i-start natin siya ng ganito. Ayan. Naka-fully open siya. Ayan. So bagsak. So yan mga boss. Pag naka-fully open siya ay hard start. Yan. Kasi malakas sumigop nga yung ating PCB. Ngayon kapag ipupulik naman natin siya, yan, fully close natin siya. Ayan, naka-fully close. Ayan, start natin mga boss. Ayan. So stable yung ating RPM, 71, 72 lang. Kasi close yung ating PCB, hindi siya humihigop ng hangin. Ayan. So ayan mga boss, ang gagawin natin ngayon is naka-close yung ating valve. Ayan, naka-close yan. So hanapin natin yung kanyang spot, yung opening niya, na kung saan ang higop ng ating PCB ay nasa mga 1 to 3 inches of mercury lang. Or pwede rin yung 4 inches. Basta wag lang more than 5 or 7 inches of mercury. So ito yung ating breather hose. Ayan, galing pumunta to sa ating air cleaner. So takpan lang natin to mga boss. Ayan. Takpan lang natin yan. Ayan. Ayan, nakatakip na siya. And then ayan, nakatakip na yan siya. And then ito mga boss. So gagamit na tayo nito. So start lang muna natin yung ating makina mga boss. Ayan. Ayan. So kung titingnan natin dito mga boss ay ayan. Tama? So positive pressure mga boss. So pataas pa yung ating needle, no? So positive pressure pa yun kasi naka-close pa yung ating PCB. So slightly open lang natin.
Ayan. Tingnan natin mga boss. So, hindi pa siya humigop. Yung ating PCB, hindi pa humigop ng hangin. So, slightly open lang natin yan. Ayan. Ayan, nakikita nyo mga boss. Ayan. Ayan o. Ayan, nasa mga stable siya sa 4 inches of mercury. Hindi siya more than 5 psi at idle. Ayan. Ayan, so hindi siya more than 5 psi, no? Nasa mga 4 inches of mercury lang siya. Sa ganitong position. Sa ganyang opening niya. So ayan mga boss, ulitin ko lang ano, yung installation nito, yung tamang installation talaga nito is yung maliit dun sa ating valve cover, din yung malaki dun sa ating intake manifold. So binabaliktad lang to ng iba, ng ganyan, yung maliit nandito at saka yung mahaba nandito sa ating valve cover. Kasi pag nakaganito mga boss, ayan, malakas humigop yung ating PCB. Kasi hindi nga siya calibrated, yung spring at saka yung kanyang valve dito, hindi siya calibrated para sa ganitong engine. So, maaring ano, siguro dito lang sa aking makina, no? Kung sa inyo naman, kung nakaganyan, kung wala, hindi naman nagkakaproblema, so mas maganda. So yun yung tama niyang ano, installation. Ayan. So possibly naman yung iba kahit ganito yung installation, kahit na hindi na maglagay ng ganon, ay aandar pa rin yung kanilang makina, maganda pa rin yung andar. Maybe because na-compensate nila yung leak dito. Ayan. So ibinababa nila to para mag-open ng konti yung ating throttle plate. Yan, naka-fix yung opening niya. Ayan. So pag ganun mga boss, aksayado yan sa gasolina. Ayan. Kasi unang-una, ayan, pag na-compensate nila dito, ang mangyayari dyan is kung ano lang yung ibinubuga dito, kung ano lang yung dumadaan na hangin dito sa ating carburetor, yun lang yung ibinubuga niya na fuel based doon sa hangin na dumaan dito. So kung malakas humigop etong PCB, ayan, hindi yung hangin na dumadaan dito ay hindi na me-measure ng ating carburetor. So pag ano na, kapag mainit na yung ating makina, so taas baba na yung inyong idle. Kasi nagkukulang na ng fuel doon sa isa sa mga cylinder. Kaya ganun yung behavior ng ating idle RPM. Ayan, taas baba na siya. So ayan. Kaya yung iba mga boss, yung mga walang ganito, ang ginagawa nila, binabaliktad nila yan. Ginaganyan yan. So okay naman yon. Kasi pag binabaliktad yan, ang mangyayari, hinihigop niya yung yung valve na yan. Pero hindi yan totally closed mga boss. Ayan. Hindi yan totally closed. So pag ganito yung installation, nare-restrict niya yung higop. Higop ng ating ng hangin papasok dun sa ating intake manifold. So okay naman yan. Kasi walang problema. Makakapag-start yung inyong makina. Ang disadvantage lang sa ganitong installation is hindi natin nagagamit yung kanyang features, yung isa pang function niya.
ang isang function ng PCB ay ano din siya, safety valve or check valve. Ayan. Dapat nakaganyan yan mga boss. Kasi kapag merong backfire or back pressure galing sa ating galing sa ating intake manifold. Ayan, for example, nagka-problema, nagkaroon ng misfire doon isa sa mga cylinder. Pupunta yan dito mga boss sa ating cylinder head papunta doon sa ating crankcase. So in that scenario, dapat walang positive pressure na pumasok dito. So yun yung function, pangalawang function ng ating PCB. Pag merong pumasok na positive pressure, maaring sirain niya yung gasket dun sa ating crankcase. Pwede din yung sa ating valve seal, pwede din yung dito, yung gasket dito sa ating spark plug. Kasi backfire, ibig sabihin may positive pressure na pumasok dito. Ayan. So, isang function niya ng ating PCB. Ayan. So, para makita nyo lang mga boss na ang orientation ng ating PCB ay ganito. So, ayan mga boss, no? Ayan, then ayan. So, yung mahaba ito, yung mahaba, pumunta to sa ating intake. Yan. Pumunta yan dito. Then yung maikli. Ayan. So ayan mga boss. Ayan. So makikita nyo dito, yung spring nya, ayan. Yan yung spring. So mahaba. Tapos ito, ayan. Siya nga pala mga boss, huwag niyong kalimutan mag-like at saka mag-subscribe.